For today's video, nagluto pala ako ng fried bangus sardines in Spanish style. First, nilinisan at hinugasan ko muna ang bangus. Minake sure ko muna na malinis. Tapos, kumuha pala ako ng bowl. Nilagyan ko ng 3 cups of water. Tapos, naglagay din ako ng 2 kutsara na asin. Tapos, haluin natin para ma-dissolve. Then, ilalagay na natin itong bangus. Ibababad natin dito ng mga 15 minutes para ma-absorb nito yung asin. After 15 minutes sa pagkababad ay dinrain ko, tinanggal ko yung tubig tapos in-strainer ko para matanggal yung tubig. Or ipat dry na lang para mas maganda. Since walang time na din sa pagpiprito, kaya luto ko na lang sa air fryer para mas madali. At ayan, naglagay pala ako ng konting olive oil. Tapos ay saka ko nilagay itong bangus. In-arrange ko na lang para mas maganda. Tapos ay ayan, nilagyan ko ulit ng olive oil. Tapos nilamas ko para hindi dumikit yung bangus sa may fold. Di ko pala sinama na yung buntot at saka ulo ng bangus para may sabaw kami. Lulutuin ko kasi yung sinigang para sa mga bata na din. At ayan, niluto ko na yung bangus dito sa air fryer. Sinet ko ng 20 minutes sa 200 degrees Celsius kasi hindi na warm itong air fryer bago ko nilagay itong bangus. After 15 minutes pala sa may air fryer ay kinuha ko na yung bangus tapos ay baliktarin natin para maluto din yung kabila. Tapos ay babalik natin at lutuin natin ng another 15 minutes. At habang hinihintay natin na maluto yung bangus sa air fryer ay ayan, hinanda ko na yung mga sangkap na gagamitin natin sa pagluluto ng fried bangus sardines. At ayan, nag-slice pala ako ng carrot. Tinartihan ko na lang. Tapos maglalagay tayo ng bay leaves or laurel. Maglagay din ako ng bawang. Patungan natin ng ganito para hindi masunog ang ating bangus pag niluto natin. Tapos ayan, naglagay din ako ng buong paminta. At ayun, saktong naluto naman yung bangus sa may air fryer. At ayan, ilalagay na natin. I-arrange natin para mas magandang tignan. Pero pag kayong nagluto, depende kung paano nyo ayusin. Discarded ba? O diba, ang gandang tignan pag maayos. At maglalagay tayo ng carrot ulit. Kaso nga lang nabitin yung carrot. Tapos pinatungan ko na lang ng bawang. Naglagay din ako ng bell pepper. Optional lang yan ha. Tapos naglagay din tayo ng buong paminta. At maglalagay tayo ng olive. Basta't olive din yung tawag dyan. Tapos ayan, nagbubut tayo ng asin. Tapos naglagay ulit ako ng bay leaves at maglagay din tayo ng sili para may kunting sipa. Naglagay pala ako ng oyster sauce pampalasa at maglalagay din tayo ng 1 tasa ng olive oil. Tapos half cup na tubig at takpan natin. Tapos ay isalang na natin. Niluto ko pala ito ng about 30 minutes na naka-medium heat yung apoy. Pero chine-check ko na lang din, baka kasi biglang masunog, charot. Pero kung gusto nyo, pwede din iluto sa may pressure cooker para mas madali. Yun nga lang, niluto ko kasi sa may air fryer kaya malambot na yung bangus. At ayan, sa kasirola ko na lang niluto. After 30 minutes, i-check natin at ganito yung style niya. Habang niluluto ko pala ito ay sobrang bango niya, kakaiba yung aroma. Sa pagluluto pala nito, pwede kayong gumamit ng corn oil, coconut oil, mga ganon. At ayan, luto na kaya subukan nyo na din.